tingnan mo na lang maigi yung nagsasalita ngayon. Kung online ka, kitang-kita mo naman. O kung napapadaan ako sa newsfeed mo, kung makita mo ako ng personal, talaga mapapatunayan na ang mga ipinanganak ng October talagang maganda. Tinan mo si Uncle Dagol. Talagang maganda. Maganda ang laging gusto. Charot! Darot! Si Uncle Dagol tsaka ako magka-birthday. Pero hindi po kami magkaedad ha. Oo, parang I think mga kalahati ng edad ko yung tanda ni Uncle. Charot lang, may darot. Hindi, but anyway, yes, Kabisyo, it's my birthday. Umuulan po ng pagbati sa akin ngayong araw na ito. Actually, pagpasok pa lang ng October, ang dami nang bumabati sa akin ng happy birthday. So maraming salamat po. Hindi ko man lahat ma-replyan ng maraming salamat. Take note po, isa lang po ang katawan ko, 10 ang daliri, pero hindi lahat marunong magpependot-pendot. Oo, so 10 lang po yung mga daliri ko, 1 tao lang po ako. So kung po pwede ko lang lahat ma-replyan ng pagbati ninyo, gagawin ko po yun. Pero nag-e-effort naman po ako. Lahat ng mga bumabati sa akin recently, ayan, sinasabihan ko naman na maraming salamat. Sa mga hindi ko po ma-replyan, makalimutan kong replyan, ibig sabihin lang yan, wala kasi kayong pinadala. Wala kasi kayong niregalo. Alam nyo, masya-shoutout kayo kung sakaling meron. Pero kung wala, hindi wala tayong pag-uusapan dito. Charot lang, with darot. Basta, Kabisyo, gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming salamat. Huwag po sanang sasama ang loob kung sakaling hindi ko po ma-replyan ng salamat. Kasi meron ako mga kilalang ganyan. Hindi lang na-replyan, sumama na yung loob. Actually, sa akin talaga nangyari yan eh. Hindi na ako magpapaka-plastic pa. Meron nag-PM sa akin, tapos meron siyang favor. Ngayon, hindi ko agad na-replyan yung message niya kasi nangyayari naman talaga yung sa sobrang busy mo, mabubuksan mo yung message pero hindi mo mare-replyan. Aba, siguro mga ilang oras lang ang lumipas. Sabi ba naman sa akin, salamat na lang pala. Tapos, in-unfriend na ako. Sabi ko, OMG, ganun na pala ngayon pag nanghihingi ka ng pabor or meron kang request. Kailangan magampanan mo agad o matupad mo agad yung request na iyon. Kasi kung hindi, sasama yung loob sa iyo. I-unfriend ka na. Pero okay lang. Alam niyo kung bakit? Kasi at least kahit papaano, nabawasan yung nandun sa friend list ko. Makakapagpasok ako ng iba. Oo, yung iba na hindi magtatampo agad pag hindi na-replyan. Sabi ko naman sa inyo kasi mare-replyan kapag merong ibibigay. Pero pag wala po tayong mare-reply. Uy, baka isipin ninyo mukha akong pera o kaya mukhang bagay ako or mukhang materialistic na tao. Hindi po totoo yun. Ako, napaka-appreciative ko pong tao. Kahit nga hibla lang ng buhok ninyo, parang ma-appreciate ko yan kung niregalo nyo sa akin eh. Oo. Kaya sa lahat po ng mga nagregalo out there, maraming salamat. Sa totoo lang, hindi ko pa po nabubuksan yung mga regalong ibinigay sa akin ng miyembro ng Team Rocketeers. Abangan nyo po ang pagbubukas ko ng mga regalong ibinigay ninyo sa akin. Siguro next week ko na to or baka weekend ko po siya mabuksan lahat. Kasi sabi ko, iipunin ko muna lahat ng mga iniregalo sa akin basta hindi pagkain. Para isang buklatan na lang tsaka para ma-vlog ko pa. Kaya wag po kayong magtatampo kung hindi ko pa po kayo nasasabihan ng maraming salamat sa bagay na iniregalo nyo sa akin. Okay po ba yun? Ayan. Sa mga gusto pa pong magpadala ng mga regalo nila, okay po, tumatanggap pa rin po ako ng regalo. Actually, by December pa po yung deadline natin.
Charot with the rat. But anyway, I'm just so grateful na nadagdagan ang aking edad this day. Basta maraming salamat, Kabisyo. I owe it to you na nandito pa rin ako hanggang ngayon. So 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa Kapiling, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocketera. And today, Thursday, syempre hindi tayo magpapapigil. Kahit pa birthday natin, buibwisitin ko kayo sa mga ikukwento ko. Sa napaka-kontrobersyal at pinag-uusapan, napaka-init, napatikim ng DJ Rocky's Secret File. Tinanong ko kung pwedeng sex ang bayad. Pumayag naman. Oh, sex ang bayad? Kapalit ng ano? May pumapayag ba sa ganun? Depende yata eh. Depende sa mukha, depende sa katawan. Not sure. Nag-isip yung iba. Sarili ko kaya ipambayad ko sa ganito. Pwede bang ganon? Meral ko kapalit ng katawan mo. Charot with the rot. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa Stasyong Feel Good, Feel Good, Feel Good. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret File. Secret File. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret File. Secret File.